Samantala, mga kwento ng sipag at pag-asa po sa iba't ibang kabuhayan sa La Union na ating alamin sa special report ng Good News ni Idol Ruru Hugotero. Ikwento mo, Idol Ruru. Sa bawat hibla ng kawayan, bawat padyak ng habihan at bawat produktong nililikha, nasusulat ang mga kwento ng pagsusumikap at pag-asa ng mga taga-La Union. Mula Sudipen hanggang Baknotan, pinatutunayan ng iba't ibang bayan na sa sipag, diskarte at paglinang sa lokal na yaman, nabubuo ang matatag na kabuhayan at mas maliwanag na kinabukasan ng komunidad. Sa Sudipen, 3 sa 17 barangay ang aktibong gumagawa ng bamboo weaving. Dito hinuhubog ang mga basket, tray, pouch, bag at wallet na nagsisilbing pangunahing ikinabubuhay ng maraming pamilya. Karamihan sa mga naghahabi ay senior citizens, kaya nakatakdang magtayo ang lokal na pamahalaan ng Damo Center upang maipasa ang kaalaman sa kabataan. Patunay sa halaga ng sining na ito sina Jose Luisito Corpus, 54 na taong gulang, na 40 taon nang naghahabi para sa pang-araw-araw na gastusin. Ang maliit ako, magtaon ako ng 10. Ako ng father ko. So, Mula 10 years old pa po. opo. Hanggang ngayon po is Hanggang ngayon, ito ang kabuhayan namin, yung mga pamilya ko. Sa mga anak po ninyo, may mga anak po ba kayo? Oo, meron sir. Ganyan din po ang ginagawa po nila. Oo, tinuruan ko naman sila sir para matuto sila. At Nolly Velasco, 70 taong gulang, na sa paghahabi napagtapos ang kanyang 3 anak. Sa Bangar naman, nananatiling buhay ang tradisyon ng Inabel o Abel Iloco na hinahabi sa wooden loom. Ayon kay Tourism Officer Rodrigo Rod Sarmiento Jr., naging sandigan ito ng maraming pamilya lalo na noong pandemya. We can say naman na malaking tulong pa rin po naman po ito sa mga workers po nila during the COVID, and we believe malakas pa rin naman po yung pagbebenta po ng one, and not only kasi locally na hindi lang po Ilocos Norte, Ilocos Sur yung kinikita din po kasi nila, even Manila talaga, and even abroad po. Sina Violi Marie at Julieta Magallanes ay kapwa na itaguyod ang pag-aaral ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng loom weaving. Maganda po ito sa pang-araw-araw namin kasi kung wala po kaming mapagpupunan, ito po yung malaki naming anuhan ng pang-araw-araw, gano'n. Maraming maitutulong sir kasi dito kami kumukuha ng pagkain, saka dito ko kinukuha yung pinagpapaaral ko sa anak ko sir. Nakatapos na rin sir. Samantala, naging matagumpay rin ang Pansit Mami noodle business ni Corazon Mantilla na umabot sa 200 kilo kada araw ang benta, patunay na may malaking potensyal ang lokal na food processing na nagbibigay ng kabuhayan rin sa mga residente sa komunidad. Kasi dito sa Tagudin, mag-o-order sila almost minsan 200 kilos. So everyday sila nagpapadeliver kasi para bago lagi yung fresh. Sa San Gabriel, halos kalahati ng komunidad ang umaasa sa paggawa ng walis tambo o boyboy mula sa tiger grass. Ayon kay Romil Layugan, 60 taong gulang, mula pa dekada 1960, isinasagawa ang industriyang ito na hindi nangangailangan ng malaking puhunan, kaya bukas sa oportunidad para sa maraming pamilya. Sa simpleng paggawa ng walis, na itatawid ang pangangailangan at naipagpapatuloy ang pamana ng hanap buhay sa susunod na henerasyon. Unang gumawa dito yung mga parents namin, yun silang gumagawa. At pakunti-kunti lang yung ginagawa namin noong 1960. Tapos kasi kunti-kunti pa yung tiger grass noon, kunti-kunti pang yung mga pinagkukunan nito. Nasa ilan po yung mga anak nyo na naging ganyan din po yung kabuhayan paggawa po ng walis tambo? Yung mga kamag-anak ko, tsaka yung mga anak namin, 3 sila.
Samantala sa Baknotan, umuusbong ang mga produktong mula sa agrikultura at pag-aalaga ng hayop. Tampok ang Dairy Farm ni Geneva Ganalon na lumikha ng duck binagoongan at iba pang processed duck products na tinatangkilik na sa mga paaralan at pasalubong center. Yung duck binagoongan po natin ay nag-iisa po dito sa buong Pilipinas po. And then, siya kasi is nag-iisa talaga siya and then wala siyang katulad. Yung duck binagoongan po natin kasi is parang sausawan sa kukulang na po siya. Dagdag pa rito, umaani rin si beekeeper Razel Mondejar ng 12 hanggang 15 kilo ng purong pulot kada anihan, patunay sa potensyal ng sustainable at environment-friendly na kabuhayan. Sa kabuuan, ipinapakita ng mga kwentong ito na ang tunay na yaman ng La Union ay nasa sipag at pagkakaisa ng mga mamamayan. Sa pagpapanatili ng tradisyon at pagyakap sa inobasyon, napapanday ang isang komunidad na matatag, may malasakit at may pag-asang maipamana ang dignidad ng paggawa sa susunod na henerasyon. Mula dito sa IFM Dagupan, yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.